Pasko? Siyempre, alam ko yan. Inaabangan ko nga yun eh. Maingay at madaming dekorasyon. Siyempre, may regalo. Kaso, ngayon, parang di ko na din random eh. Iniisip ko nga, asa na kaya yung makukulay na parol? Ang parol para sa akin ay simbolo ng pag-asa. Kung titingnan mo, halos karamihan sa parol ay hugis bituin. Dahil ang bituin ay kaisang nagniningning. Kaya makakaramdam tayo sigla sa buhay. Yan din lang ang tinuturing kong ekspresyon, lalo na't ngayon ay may pandemya. Pangalan ko Benito Rumento. 73 years old. Nakatira sa Laguna, San Pedro, Laguna. Dito sa may tulay sa aming baryo lang. Itong paggawaan namin ng parol ay maliit lang. Hindi tulad ng mga malalaking produksyon. Pero kami naman ng aking pamilya ay nakakakuha naman ng sa pang-araw-araw. Ang gawaan namin sa parol, may sukat, para magandang parol. Ginagamit tako, alambre, kawayan. Kaya nga lang ngayon, mahirap. Mahirap maghanap ng kawayan. Gawa ng COVID. Malayo ang aming pinagpupuntahan sa kanlalay. Siguro mahirapan pa kami, mahirapan rin kami. Mahirap sa bentahan dahil hindi naman ganoon kilala ang aming parol. Ang paggawa naman ng parol para sa mga kapisado ng gumagawa ay maaaring masabing madali. Dahil ang paggawa naman ng parol halos parte na ng buhay ko o namin ng buong pamilya. Bilang mahirap at maliit lang, minsan maraming papagawa. Minsan wala rin, lalo pat ng pandemya. Sigurado ako na ng order. Kinatatakot ko ngayon mawalan kami ng gawa sa ngayon, COVID, kasi nakasanayan na namin eh. Nagiging masagana kahit papaano ang buhay namin sa tuwing paparapit ang Pasko. Yan. Ang makinikita namin ay sabihin na natin maliit. Pero tuloy pa rin ang buhay. Hindi kami nawalan ng pag-asa. Kasi sabi ko siguro, mabubuhay naman itong bagong Pasko na to dahil nakakagawa naman ako ng parol. Para sa'yo, ano ang Pasko? Pasko? Siyempre, alam ko yan. Inaabangan ko nga yun eh. Maingay at madaming dekorasyon. Siyempre, may regalo. Kaso, ngayon, parang di ko na din random eh. Iniisip ko nga, asa na kaya yung makukulay na parol?